Hello mga kasambahay! Ngayon po sa video ito, ipapakita namin sa inyo kung paano naman gagawin ang sikat na tinapay sa atin na Ube Bar. Ito po ang pinakamabenta rin sa amin dito sa Italy. Marami pong iba-ibang lahi, hinahanap din to, lalo pag natikman nila. Kaya ituturo namin sa iyo, kahit nasaan kayong lugar, pwede kayo mag-business, basta marami ring Pilipino na mabebentahan. Tara, punta po tayo sa kusina para makakuha po ninyo kung paano po gawin ang Ube Bar.
po, di ba? Pwede nyo na po itong itry sa inyong mga bahay. At sa susunod, antayin nyo po, magpo-post po kami ng mga video na tutorial para makapagluto po tayo sa ating mga bahay. Hindi lang po pambahay, panghanda, pwede nyo rin pong i-business sa inyong mga bahay. Kaya sana, huwag po kayo bibitaw. Please subscribe at panoorin po yung mga video. I-like po ninyo and then i-share. Sana po, huwag po kayong bibitaw. Susunod po muli. Oops! Kinain na. Ano, masarap ba? Isa po to sa paborito ni Pablo na mga niluluto ko, mga binibenta po namin. Kaya sana susunod po ulit. Ciao! Arrivederci!